Okay, so paano nga ba ma-fully verified sa Gcash? So, ganito din ba yung lumalabas sa inyo? Yung walang see more available ID na kagaya nito? Na pag clinic, may lalabas na student's ID, na pa yung government office ID, pag-ibig po sa area of PRC ID. So, ano nga ba ang dapat gawin? Just keep on watching. First, so kailangan natin pumunta sa settings. Okay, settings. Then, punta tayo sa app management. Hanapin nyo yung app management or yung sa ibang TP. I think yung nakalagay doon applications. Basta yun, i-click nyo yun. Then, hanapin nyo yung app na Gcash. Gcash, ayun. Then, click nyo yung storage usage. Storage usage. Okay, yan. Then, i-clear nyo yung cache, then data. So, dapat yung dalawa. Then, back. Then, uninstall the app. Yes, uninstall po. Then, back. So, don't worry kasi hindi masasayang dito yung ano nyo. Then, punta kayo sa Play Store. Then, search nyo yung Gcash. Then, of course, search. Then, install. So, again, don't worry kasi hindi naman po masasayang yung pag install and install nyo ulit kasi effective po to. So, lalabas po talaga yung options na or other options na ID. Okay, so hintayin natin siya na ma-install. But don't worry kasi hindi naman kayo maghihintay ng 1 hour para mag-loading yan. So, nakat ko yan. Okay, so done. Then, of course, click natin yung open. Then, kapag, yan, click nyo lang yan, okay nyo lang yan. Then, kapag may nagtanong yung Gcash, allow yan, ganyan. Allow nyo lang sila lahat. Then, sa akin kasi nag-ano yung ako dyan. Then, okay, allow. Then, of course, login kasi nga diba meron ako yung registered account sa Gcash. Then, type your number na naka-register yung account na sa Gcash. So, sa akin, tatakpan ko kunwari sa akin kasi wala lang, trip ko lang. Okay, then, yan na. Type ko na yan. Then, next. Okay, then, sa authentication, so, magte-text na lang yan sa Gcash, then automatic mag-fill in na siya dyan yan, katulad yan. Then, just wait, then back nyo lang yan, submit code, wait a second, then, okay, yun, type nyo na yung MPIN nyo, yung PIN nyo. So, tinakpan ko kasi laki kasi ng laman ng Gcash ko. Oh, di ba? Ang laki. Okay, then punta na kayo sa verified now. Click nyo yan. Then click nyo yung get fully verified. Then, yan, kung makikita nyo, meron na siyang see more available ID, hindi kagaya before o nung dati. Yan, katulad yan. So, yun yung screenshot ko nung una. Yung ganyan, pag click nyo siya, yung see more available ID, so yan na may lalabas na options na student's ID, migrants, ano na yan, government office ID, or pag-ibig, postal, or PRC ID. So, pag click nyo yung alin yung available ID nyo, so lalabas yan, yung tamang position ng ID nyo sa pag-take. Then, click nyo lang yung take photo. Then, yan, lalabas. So, picture na kayo ng ID nyo. Yun. So, front ID lang naman dyan yung inaano ni Gcash, yung harap ng ID nyo. Then, katapos nyo, so hindi ko na to tatapusin talaga, kasi nga meron akong verified account. So, pagkatapos nyo, pag i-submit nyo lang, katapos na picture nyo, make sure na malinaw yung pagkakuha nyo. Kasi, pag malabo or blurred, hindi yan aakuin ni Gcash. So, make sure malinaw. Then, kapag na-submit nyo na, may magpapap na lang dyan na message na kung ilang oras kayo
maghihintay para talaga ma-full verified na yung ano nyo. And may marireceive naman kayo na text nyan. So, mamaya papakita ko anong itsura. Yan naman, kung fully verified na kayo, yan yung mangyayari. May 3 check na kayo. So, hindi kagaya nitong hindi pa siya verified. So, yun. Yun. Then, basta yun lang naman ang gagawin nyo. Mag-wait lang kayo. Then, kapag pag open nyo ulit, kapag nag-text na si Gcash, yun. Yan kaya ng example ng text nila. Congratulations, your account has been fully verified. So, yan. So, pag open nyo, makikita nyo na 3 na din yung check nung account nyo. Okay, then that's all guys. Thank you for watching. So, I hope na sana may natutunan kayo. Please subscribe. Thank you.